Good morning mga idol. Today, mag-i-install tayo nitong yan, daing big elbow. Yan siya. Copy lang to mga idol, hindi to original. Bali, second hand ko lang tong nabili dito lang sa amin sa pinsan ko. Nag-parts out siya, kaya ito kinuha ko na lang dahil hindi pa naman to masyadong nagamit. Mga isang buwan pa lang to sa kanya. Kaya yan, kaysa makuha ng iba, binili ko na. Yan. Makinis pa naman to mga idol, hindi pa masyadong ano. Yan. Big elbow. So yan mga idol, install na natin. Una, alisin muna natin tong dalawang bolts dito. Yan. Ang price nga pala nung bagong big elbow mga idol is nasa 1.5 pataas. So nabili ko lang siya ng 1,000 dahil second hand lang siya. Sunod naman natin dun sa may canister mount nya. Yan, install na natin yung big elbow. Meron niyang exhaust gasket dito mga idol. Yung sa akin nandun nakakabit pa sa may block, hindi na naalis, makapal pa yun, kaya hindi ko muna siya papalitan. Huwag nyo muna masyadong higpitan mga idol dahil ikakabit pa natin yung canister nya. Alisin muna natin tong stock canister nya dito sa may elbow. May tatlong bolts yung mga idol. Yung sa akin dalawa lang dahil naputol na yung isa. Yan, naputol na. Yung sa akin meron pang catalytic yan. Meron pa siya. Kaya ititesting natin mamaya kung may pugak siya dahil meron pang ganito. Kasi kadalasan sa mga naka big elbow inalis tong catalytic. So yan. Install na natin to doon. Yan, install na natin yung canister.
Yan, higpitan na natin yung sa may elbow mga idol. Yan mga idol, testing ko muna siya kung may puga siya. Yan mga idol, bali na testing ko na siya, meron siyang hago pag ibibilit mo na siya. Siguro dahil dun sa catalytic niya, dahil kadalasan sa mga naka big elbow o nagkakabit ng big elbow is inaalis nila yung catalytic nung stock canister nila. Yung sa akin kasi hindi ko inalis. Kaya ang gagawin ko na lang mga idol is hanap na lang ako ng Apido canister o kaya yung mga kalkal na stock canister. Dahil ayaw kong alisin tong catalytic ng stock canister ko. At pansin ko rin mga idol, yung tunog niya is tunog sungaw pag ibibilit mo na siya. So ganun daw talaga yung mga naka big elbow mga idol, tunog sungaw siya. So pero medyo umingi naman yung ano natin, tambutso, pero yun nga lang, may tunog sungaw. So yan mga idol, sound check muna tayo. So ayan lang mga idol, see you sa next video natin. Hahanap muna ako ng canister. So yan mga idol, see you sa next vlog.